Hello mga kasuwang, ayan, meron na naman akong panibagong tula na ginawa. Pero ang tulang ito ay para lang sa mga viewers at mga kaibigan kong Bisaya. Alam ko maraming makaka-relate dito, lalo na sa mga single na katulad ko. So ang title ng tulang ito ay Pauyaba. Galing ito sa title ng kanta ni Moira na Paubaya. Ang tulang ito, Pauyaba. Para lang po to sa mga Bisaya. So sa mga Tagalog na mga viewers ko, pasensya na po kung hindi nyo to maiintindihan. Sana po magustuhan nyo to. Pauyaba, baw. Pauyaba, na intaon ko ninyo, kay tiguang nako. Pauyaba, na ko ninyo, kay hapit nako mula pa sa kalendaryo. Maong maluoy mo, pauyaba na kunin mo. Wow. Ayan, salamat po sa mga kaibigan at mga nanonood na Bisaya. Unta, nagiganahan mo atong atula, no? So, like and share and subscribe sa akong YouTube channel para pa sa mga tagos, no, dot sa kasing-kasing nga mga tula o sa mga Tagalog sad, no, gagawa din ako ng mga tula na Tagalog na makabagbag damdamin. So thanks for watching, don't forget to subscribe. Wait lang, puya ba na ako ninyo be ha, tayo tiguang na ba ko puya.